na yung pinaka-rare na nakuha na piece. Ang ganda. Ito. Grabe. Ako naman, si Moye. And nandito kayo sa Muye&Moie show! Show? Talk show yan. Sabi sa inyo, talk show ka na dyan eh. Muye&Moie. Ayan. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa amin, subscribe na kayo sa channel namin. We have all the vintage tips. Oh, vintage clothes and all contents. Yeah. Yes. Oh, yun. Yeah. So, for today's vlog, unboxing tayo. Unboxing. Nabuksan na pala namin. Then, nabuksan na kasi namin yung box. Pero, from US. Ayan. Made from US. Pero, papakita namin sa inyo lahat ng nabuksan namin. Na jackets, Shirts, vintage shirts. Yeah, Shirts. jackets and Yan. shirts lang. Nakikita nyo. So, Ayan. So, let's go! Let's do go. the number Huwag na natin one. patagalin to. Number one. Ayan. Ayan. Takutin natin kasi sobrang lalim ito. Ayan. Ang dami talaga nito, sis. Oo. Ayan. Or, ito na. Maganda. Mabigat. Parang bato. maganda. Yan. Hey! M&M jacket! The legit Yes. one, ha? This one's an original, ha? Not the fake ones na nakikita nyo sa Lazada or Shopee. Yes. Ayan. Ay, sa mga nag-aabang na ulit Case ng authentic stat. M&M, mga naghahanap. Dito, mas, pag nakahawak na kayo kasi ng original, mas alam nyo na yung sa fake. Super layo ng quality niya, super layo ng stitching, super layo lahat. Alam mo fake agad yung pagka nakabili na kayo sa Lazada So, or yan. sa... Oo. Nag-ano kami kasi marami pa rin naghahanap sa amin ng M&M. So, ito na. This one's the number one. Okay, next. So, leave Number natin two. first. Akutin ulit at super lalim nito. May ano pala talaga. House. Ayan. Ayan. Let's Ay, go. ang ganda. Number Neto. two. One, Grabe. Hey! The Oreo one. Oreo Ritz na Bango. Nascar jacket. Amo US pa. Super bango. Ang Ayan. bango-bango. Nakikita nyo ba? Ayan. Ayan. Grabe. Sobrang Oreo ganda. Ritz. Ayan. This one's a rare na eh. Ayan. Oo, tsaka ang laki pa. Yung size na malalaki, sobrang Ganda. ano ng mga ganyan. Ayan. Large, XL ata ito, no? Yeah, XL. PH design din siya. Yes, sir. Ayan. Sobrang This is solid. Number 2 jacket. Ganda. Ang ganda. Ayan. Ito, siguro last na to na jacket pero this one's super rare. Okay, next. Ito na yung pinaka-rare namin nakuha na piece. Ayan, super Sobra. ganda niya. Tapos then, Oo. stock condition pa namin siya nakuha. Ito yung pinaghirapan naming piece na daming buko. hagilapin. Ano lang, pakita lang Oo, tong piece na lahat to. ata ng ano, inanapan namin. So, ito, sobrang ganda. Kaya, Super mahal din siya. Kaya masakit siya oo, sa kasi bulsa. may naghahanap ng ganito, kaya hinanap din namin. Ito na. Let's go. Ito na. Third one is the super rare M&M jacket. Mo sis. Jeff Hamilton designs din siya. Oo. Tapos M&M tag pa siya. Super ganda. Super flawless pa na Oo. jacket. Yung size Grabe, pa yung sobrang solid. ganda. Ang ganda Grabe. talaga. Kahit kami gusto namin i-keep Oo. yan, pero titignan namin. Oo. Ayan. Kasi sobrang ganda. Parang wala Pero kung kami may nahanap na bibili sa naman market. kung may magkaka-correct ng price, Yes. it's okay to let go. Oo. Ayan. So, Huwag lang para, syempre. Para dito din kami. solid. Oo. This Yan. one's Nakikita niyo yan sa super mga rare one. shoot Hindi namin. nyo na makikita to kahit saan. Legit po, kaya na, titigan nyo. Tingnan nyo kung may mahanap kayo. Pag may nahanap kayo, offer nyo sa amin. Then, Oo. legit kasi na wala na talaga siya. Kahit saan yung hanapin sa US. Yes. Sobra. Okay. Sobra. Ayan. Yan. Nakita na yung third one. Okay, Yun let's lang proceed yung jackets sa namin ngayon. jackets. Oo. Yun. At display natin siya sa vlog para makita naman. Yes, Sa sir.
next natin papakita is mga Nascar AOPs and Ts na mga Yes, na-store din namin. sir. Ayan, ang ganda rin ng mga Let's to. open Kaya, this. Yung iba hindi pa namin excited na na-open kami. din. Yung iba vintage din. oo. So, ano Sige, unahin natin? unahin natin yung mga, sige, magpuna tayo ng isang AOP. Ayan, ito, mga This hindi pa one, namin na- ayan, saan? dead stock condition. Hindi pa siya nabubuksan. Okay, yun. Brand new Nakita ko condition. pala mo. Ang ganda. oh. Pero, Oh! tingnan nyo guys, this one's an AOP Nascar, T. Yes, sir. In a cheese authentic Oo. stand. Ayan, Ganda. super legit. Sobrang solid Ayan. din, oh. Grabe yung print. Yung print. Ayan. Buo yung print. Oh, yeah, silk screen yung print niya, hindi siya yung Heat press. Heat Ayan, press. heat press. Ayan. Ganda, Kaya, solid, grabe. solid. Buo yung print niya. Ayan. Yes, sir. This one's a large ata. Yeah, large. Yeah, this one's the number 1. Super ganda. Yes! Ito. Ayan, this one. Ayan. Si Dale Jr. Ayan, wrap around. Kasi tingnan nyo, oh. Yung gilid niya is Magkadugtong yung print. magkadugtong yung kotse dito sa gilid. Yes. Ayan. Super ganda. Dale Jr. This one's yung amp energy. Tas alam ko Mountain Dew rin to eh. Oo. Or, Ayan, oo, pakita Mountain natin Dew yun. rin siya. Oo. Ang mga sponsor Ganda, niya oh. dito. Yan. This is Dale Jr. Yes! Okay. Ganda. Number 2 yan. Number 2. Oh, di ba? Nagulat kayo. Sinat namin kasi nakalimutan namin sa hotel pagkatapos ipakita. Para ma-appreciate nyo yung ba? Ganda. Siya. Parang- Okay, next na tayo yung mga shirt na iba. Ayan, ayan. Okay? Ito is, this one's a Daytona 500 shirt. Ayan. This one's a 16-year-old shirt. Ayan, 2005. Okay. Isa na lang Yes. natin. Kasi Yung super iba, dami. ano rin eh, pang live din. Ayan, ayan. Ito, NASCAR Power, All American. Carti pa rin. Puro Carti eh. NASCAR tag, 2XL. Ayan. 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 Ano Lahat siya? naman mga large. NASCAR. Product na yun. Ayan, mga ano na. Ito, oh. Ayan, Carti rin, oh. Basic. Tapos may backseat siya. Super ganda. Yes. Ano na to? 2XL. Dahil pa natin 2XL kasi may naghanap ng 2XL sa akin. Ito, ganda. O, yan, oh. Brickyard, Cartis. Puro Cartis. Meron Tapos may rin backseat backseat. siya. Ayan. Super ganda. Super nice. Nice, nice. Ayan. Ito, ito, Bob Labone. Ayan, Cartis rin, syempre, NASCAR. Yes, puro Wala cards pa tayo. makita sa ani. Ito rin. Ayan, may backseat din to. Yan, look at that. O, ito, National Girl, ang ganda nito. Dale Jr. ulit. Tapos, with tags pa siya. Ayan, dead stock. Winner's circle. Ayan, Dale Jr. with back. Yup, yup. Super nice. Yeah. Street yard din. Ayan, Home Depot. Oh, nasa. Ayan. O, ito din, NASCAR. With back in din. Ayan, Chase Authentic tag. Puro Cartis. Yes. Ayan, ito. nakabalot pa. Ito, ayan. Puro AOPs to eh. Tingnan namin kung solid ba yung mga nakuha namin talaga. Oo, kasi ang price nitong isang box is 6 digits na. Kaya, Dito ata napunta lahat ng mga ano namin. makita namin. Kaya rin So, nag-file na kami guys. Inaabangan namin to. Oo, para, ayan. Tingnan natin kung super solid. Oh, Kasi sa jackets pa lang, ganda. super Nakita ko mahal. na. Ito na. AOP. Oh! Oh! Dale Ganda. Jr. Sheesh. Grabe, oh. Bango talaga. Bango. Ganda. Grabe. Parang gusto namin amin na lang yan. Earner Jr. Ito ba? Ito ba? Oh! Look at that. Grabe, oh. Solid na mga breed. Si Carl Edwards. Sa likod Grabe, po. man. Grabe. Ayan, this one super nice kasi sa likod niya, ayan, yellow yung print niya. Sa harap naman is orange, di ba? Two colorway. Super ganda. This one's a large. Ayan,
Ito, dito ako na super nagagandahan. Ganon din siya, 2 colorway. Tony Stewart. Ayan, ito yung mga super sikat kasi sa NASCAR. Kaya ito yung mga kinuha namin. Ganda, oh. Ayan. Puro handpick namin siya kinuha. Kasi, ayan, super, ano siya ngayon dito sa Pilipinas. Ganda. Ayan. Okay, so ito na. Last, ano na ata to? Oo, last 2 piece. 2 piece. Ayan, kumuha kami neto kasi hindi naman sa nakikihype kami. Oh. Pero kasi, kita namin siya na naging hype siya dito sa Philippines kasi sa isang bidding, umabot siya ng 650 or 60K. Oo. Ay, Na- ayun, parang ayan. during nung time na yun, naghahanap kami. Ito yun. Oo. ayun, Sinama na rin namin. Nahanap namin siya. Ayan, umabot siya ng ganung price. Pero hindi ko sinasabing Oo. ganun yung price niya ngayon kasi super Depende bang- naman yun sa depende mga sa mga collector din. na Ayan, sige, papasok. pakita natin. Ayan, the Marvel siya na mad Mad engine engine. tag. Yes, Ayan. sobrang ganda. Super Wala kang free. nice siya kasi ito yung mga Kompleto sila kompleto dito, sila, no? mga Marvel. Yun, oh, Ayan, grabe, pati nga oh. X-Men nandito. X-Men nga ba? Yan na dito. Ito ba? Oo. Ayun. Sila. Oo Ayan. nga, ganda, grabe. Sila. May kita niyo yung, yung full, niya, graphic niya mamaya. Okay. Ayan. So, nice. Ito. Ayan. Sila Spider-Man. Yes. Ganda rin yun. Wolverine. Ganda ng mga print nila. Cyclops. Captain America. Ayan. Last piece na yan. Yun. So, Ayan. ayun. Wala na. So, wala na. Stick na lang. Ayun lang. Ayun. Super bilis lang ng vlog na to. Yes. Pero and pakita ayan, nyo, pakita abangan namin nyo, yung mga pakita fit. namin. Ipipit namin sila. So, ito na yun. Watch this.